palyadong Mirage. Ganon din po dun sa Wigo, pangkaraniwang issue nitong dalawang makina na to. Since na ma-vibrate siya, kalimitan po may napuputol na wire. So hindi po sa visible nakita. So okay yung kanyang coil, okay yung spark plug, pero nagmi-misfire siya paminsan-minsan. O minsan hindi na din matanggal yung kanyang pamamalya. So pwede natin gawin habang umaandar. Ito, dinedemo ko lang, patay ang makina to, pero dapat gagawin tong umaandar. Okay? So habang umaandar, yan, kalog-kalogin nyo. Kung meron kayo naririnig pang kumparahin nyo, itapat sa mga injector, sa harness, kapag ka meron dyang abnormality, hindi parehas o hindi magkakasin lakas yung tagiktik na naririnig nyo, try nyong galaw-galawin yung wire. Kapag ka umaayos ang andar, so dun kayo mag-concentrate. So ito nakita ko na kanina, din-demo ko lang sa inyo, buo yung kanyang wire, pero putol na yung loob. So insulation na lang yung nagkakabit. So para ma-confirm nyo, batakan nyo, mapuputol yan kung saan tapat na may putol. Okay? So medyo ma-vibrate talaga sa sasakyan to, katulad ng Wigo, kaya medyo prone sa pagputol ng wire. Okay, so kapag ginagawa natin, magdudugtong tayo, ito naka-check engine, tanggalin natin yung isang terminal ng battery para kapag ka na okay yung sira, mawawala na din yung ating check engine. Okay. Pag naputol siya sa puno, tanggalin natin yung white color na yan, sinisikwat yung pataas. Pag nasikwat, ayun, tatanggalin natin yan. Pag natanggal niya yan, so doon naman sa loob niya merong pansisikwatin. Gumamit ka ng matilos na panikwat, tapos tulak yung sakit na yan. Yan ang ating kinakailangang reference. So yung wire, pwede natin siyang iduktong, pwedeng ihinang, o pwede natin siyang ibuhulgan. Okay, so ito, okay na yung wiring na i-connect na natin. So start natin yung sasakyan. So para sana marinig nyo yung sinasabi ko sa inyong lagitik. Okay, so habang maandar ko yan, may lagitik tayong maririnig. So ikaw balik natin sa cellphone. Sana marinig nyo. Tatapat nyo sa bawat sakit ng injector, then mayroong lagitik yan. So okay na, nawala na yung kanyang palya, although may vibrate kasi talagang karamiwan po, pero hindi na siya palya. Pag start natin, wala na din yung kanyang check engine. So try nyo sa rev, buhayin yung aircon, then test drive para ma-confirm kung wala na yung palyado. Kasi dito ramdam na ramdam mo pagka siya ay namalya. Okay? Yan, start natin. Kumandar na siya. Patay natin. Start natin. Kanina may check engine dito. Kaya makikam susi. So wala na yung kanyang check engine, saka nawala na yung kanyang palya. Then bahay natin yung aircon. Ito pangkaraniwan sa Mirage, ganun din sa Wigo, kasi medyo mabibrate yung baka na pangkaraniwang maputol yung kanilang wire. Pero iba-iba lang. Okay, so kalimitan sa injector, wire na puputol. So hindi natin kinakailangan agad magpalit ng coil, kasi halos parehas lang yung symptoms, pero magkaiba nga minsan ang pinanggagalingan. So sana makatulong.